I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand and go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Hello! Good day po sa ating lahat. Welcome to my channel. Farming sees no gender and this is Paurugel. So, napapansin nyo maraming puno sa paligid. Andito po kami ngayon sa may barangay Taiwanak ibaba dito sa bayan ng Alfonso Cavite. Sa mga nagtatanong bakit po kami nandito, papasyalan po kasi namin ng Twingirls Farm. Isa po siyang dairy goat farm dito sa Alfonso Cavite. Kasama ang aking partner na si Rodel Espinosa. Ayan, galing pa po kaming bayan ng Tansa. Isko, bit-bit lang ang aming sidecar, ang aming pangmalakasang sidecar. Ayan. Shoutout nga pala kay Sir Dexter Eguia kasi second time na namin napupunta ngayon. Salamat po sa kanya kasi magkakaroon na kami ng purebreed na Anglo Nubian. Ayan. Next stop over muna kami dito para magtabi-tabi po. Alam nyo na, tawag ng kalikasan. So, kailangan ganyan talaga. So, ngayon po ay pupunta na ulit kami sa Twingirls Farm. Diretso na po kami. Tinigil muna namin yung sidecar dito kasi hindi namin kakayanin yung daan. Kasi sidecar lang yung dala namin. So, ito yung daan niya. Actually, kaya naman ng ibang sasakyan. Kaso, yung bit-bit nga po kasi namin sidecar. So, ayan ang aking partner. Dala-dala ang aming kiluhan. Titimbangin kasi namin yung kambing na gagawin naming breeder back. Ayan. Napakarami pong kawayan dito sa Alfonso. So, hindi problema sa kanila yung paggagawa ng kubo, kulungan ng mga hayop. Maraming langko. Diyos ko, sino kayo may-ari nito? Charot. Pinagbalakan. To the left or to the right? Halika na, to the right na tayo. Right. Pero in fairness dito sa lugar, kasi nakaka-relax. Wow. Malayo sa polusyon. Malayo sa mga stressful na tao. Ano yan? Share ko lang ha, kasi nung first time naming makarating dito is sobrang nakakapagod talaga. Pero nung nakita na namin yung farm, tapos yung mga alaga nilang kambing na makikita mong healthy talaga, ang lalaki. Ayun, nakakawala ng pagod. Kaso nga lang nung unang punta namin, hindi kami masyado nakapag-picture kasi gabi na, madilim. So ngayon, eto, babawi tayo. Pupukpok tayo ng picture at video. Charot. Ayan. Tao po! Tao po! Magandang hapon po! Bibili lang po ng yelo. Charot. So, ayan. So, papasok na kami. So, papasok na nga kami. Lulusot, lulusot. Ay! Ayan. So, andito na nga kami ngayon sa loob ng Twingirls Farm. At sinalubong na nga kami ng mga aso. Anong gagawin dyan? Ayan, kikilihin lang namin yung kambing. Kikilong kayo dyan. Wala. Kasi kailangan namin i-record yung timbang bago dumating sa amin. Dadalhin nyo na. Opo.
Ayan, si ate nga pala yung caretaker ni Sir Dexter. Kilala niya halos lahat. Anong pangalan ng mga kambing nakakaloka sa dami? Sa ulo ni ate. Hello, kuya! Kami lang pong dalawa ngayon. Inalis ko po muna yung pabigat. Pabigat sa sidecar. Yan si kuya. Caretaker din ni Sir Dexter. Ayan. Ano to? Ay, ayan goat manure. So ayan, makikita po natin yung mga damo na pakain para sa goat. Talagang ready nang ipakain. Okay, para pala yun namin. Ayan. Ayan. Napakarami nilang tanim na forages. Ayan, maglalakad-lakad po muna tayo dito sa kanilang forage area. Sa lahat ng mga mag-i-start or balak magsimula ng kambing, sa pag-aalaga ng kambing, mas maigi po muna na check po muna natin yung lugar. Kasi tulad ko, marami kaming mapagkukuha na ng pagkain doon sa lugar namin sa Tansa. So ayan, mapapansin niyo mga napier. Ayan. Yung mga legumes din ako napapansin, parang mga centrosema na gumagapang. Ayan, nag-intercropping dito, nag-intercropping sila. Ayan. Maghahanap na rin tayo ng saging. Charot! Ayan. So malaki yung lugar na to. Malaki ang Twingirls Farm. Saka maganda yung location niya kasi hindi sobrang init. Mapapansin nyo, nasa arawan ako. Pero ang lamig pa rin. Ayan. Meron silang indigo fera. Meron din silang flamingia. Kaya meron din mga mulberry sa paligid. Madre de agua. May napapansin din akong gabing San Fernando. Marami rin silang tanim dito na iba't ibang klase ng damo. Kaya may mga puno rin ng saging pa rin sa paligid. May mga legumes din na nakatanim. Ito para siyang mambasa. O nga, parang mambasa siya. So ayan, papakita po natin yung mga vitamins, the warmer. Ayan, makikita nyo po yung ADEB complex, vitamin B complex. Ayan, yung K-copper kapag kulang sa copper ang kambing. Ayan. Ito palabasan na dito. Kompleto sila. Para mas sigurado na nga naman na healthy yung mga goat. Ayan. Silang Jectra. Ay, mga bago pa halos yung gamot. Meron silang Tylosin. Meron dyan, Kuan. Sa taas. Manual na lang ito, sunog eh. Oo. Meron kami dyan, Kuan. Yung kahit ano pala. Yan po yung dehorner, kuya. Ayun. Check At na. itong whisking machine namin. Ayan. Itong whisking machine. mo muna eh. So, i-demo po ni kuya kung paano yung Ikuha paglalagay mo na muna, ilagayin mo muna yung goma. puno bago pasok mo sa kuan, sa sungay po. sa sungay. Sa baba na siya. Higpit to. 3 araw, 4 na araw, iyak na iyak lang yung kuan.
Kambing, no? Kasi masakit. So, ayan yung schedule Parang hindi ko kaya. para sa mga bagong anak, sa mga inahens. Ayan. Tsaka gatas namin kinuha kapon 55. Ayan, bagong harvest na fresh milk. Kanina lang yan. Kanina lang ba? Tsaka Siya. itong pangwa namin Yan ang kanilang milking stand. Bagong ano. Ito ang milk can. Ayan. So, ito po yung dehorner ulit, kuya. Ayan. Transformer. Kada mga nganak daw or kada kakastahan yung inahing kambing, so kailangan naka-record agad kasi para malaman agad nila kung kailan posibleng manganak yung babaeng kambing. Yun ang sabi ni ate. Saka mag-labor siya. Turukan mo oxytocin 5 ml. So ayun, so kailangan kapag nagle-labor ang inahing kambing, turukan ng oxytocin. Yung po ba yung pampahilab? Yan. Para makalabas. 5 ml. Para po hindi raw mahirap ang mga anak. Uno. Ayan. Siya si Uno. Isa rin siyang registered ba? Bagong kumpay. So, i-check natin. Naku, napakabango ng damo. Napier po ito, di ba? Ayun, napier grass. Ayan, di ba? So, ayan, magpapakain na ngayon sila kuya. Tuwan-tuwa na naman siya. Mamayang gabi, hindi naman matitigil sa kakukwento. Ayan. Diba? Isko, ilang sako ng damo. Ayan. Ayan pa. Hello. Kasi yung akala siguro nila, bako nila.
Eto kuya, bakit parang tagilid to? Parang tagilid, no? Yung katawan nito sa unahan. Oh, yun naman ang barako kong kambing. Nice kuya, super pakain. Hi! Ano mga gusto? Parang bulang siya. Ayan. Ang sipag nilang kumain. At may makikiraan. Ayan. Ito siyang... Kain lang, kain. Ay, suplada. Nasa na pantay, nasa na. Napakasipag ni Kuya magpakain. Matatabaho ang kambing. Ayan. Yan, lalaki din yan. Si Taan. Ayan. Kain mo. Yan, baka ubos nila yan, parang bulan kan. Tri-tri. Ayan, nagagatas po naman si Ate. Magulo. Magpapadedi po ngayon si Ate. Ayan. Sarap na sarap siya. Nakawag-kawag pa ang bunto. Sarap na sarap siya. So, ganito yung practice nila rito. Ayan. Gala-gala. Basta. Lang na. Busog na si Tala. Ayan. Napakalambing. Tala. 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 Pag ikaw mga ayaw niya, no? Mm-mm. Oh. Tala. Hello, Agustus! Time to say goodbye, Twingirls Farm! Sa muli nating pagkikita. So, eto na nga, pauwi na nga kami. Salamat po, Kuya. Maraming salamat. Maraming salamat sa lahat ng nanonood ngayon. I hope nag-enjoy po kayo sa ginawa kong vlog. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe.